Awards, oh! Mayang gabi pagsab, mga angkolog, mga auntie, tugutin isabtaan ninyo na mga itasag katahuran nining mga oras ha. Magandang gabi sa iyo, sa inyo mga kabisyo. At syempre ang pinag-usapan po natin kanina ay itong mga bagay na ginawa natin dati, no, araw-araw nung kinder pa tayo siguro or grade 1 at ninanais natin na gawin sana din ito araw-araw. Kung hindi man magawa araw-araw, siguro pwede once a week siguro. Ayan, no? Nalala ko lang nung araw po mga kabisyo, no? Ganitong edad, mahilig po tayo sa imagination, di ba? Magaling tayo. Kung ano yung makita natin, halimbawa, makakita tayo ng isang pirasong lagayan ng alkohol. Ang ginagawa natin, nilalagyan natin ng gulong, magiging truck na. O kaya yung ballpen po mga kabisyo, naalala ko lang yan, no? Di ba yung ballpen, lalagyan mo lang ng pakpak yan, magiging eroplano na. Nung araw, hindi na kailangan ng mga laruan eh. Ginagamit lang natin yung ating imagination, di ba? Ayan po. Ito po mga kabisyo, sa mga nag-comment po dito sa atin sa Totoy Bato Official, no? Ang nakalagay po doon ay mga bagay na ginawa mo araw-araw nung kinder ka pa na nais mo sanang gawin din araw-araw. Sabi ko nga, masarap yung mag-LL. Masarap ng LL. Maglusi, anay. Maglusi. Shout out kay Konyo Bicolano. Ayan, sabi ni Edgar Logroño Laga. Kainumdum ko sa una, mukamang misauna sa ilalom sa lamisa, tanaw na mo ang kolor sa pante. Haron, dili na pwede. Grabe, no? Kinder pa. Ingon ana nakakol. Isa ka balbalhots. Ayan. Sabi ni Ramel Sioson. Ayan. After ng school, maglaro araw-araw. Uuwi ng bahay para kumain at maligo. Tapos lalabas uli ng bahay para maglaro. Malayo na sa panahon ngayon na mangyari pa uli. Dahil madami ng obligasyon ang kailangang unahin, di ba? Totoo yan mga kabisyo. Yung mga panahon dati na you have all the time. Maglaro, kumain. Alam mo yun, bibigyan ka ng ganito, pero imagine mo ngayon, hinahanap mo na yung wala. Oo. Eto, shoutout muna, no? Kay Efren Torres, sabi dito, Good PM, Totoy Bato, bagong miyembro minimo, Bisayang Dako Pod, MSD, Efren Torres ng Rodriguez Rizal. God bless you, Toy. Salamat. Ayan. Sabi ni William Sikat Makabansag, sabi niya dito, matulog, haha, dahil yung ang hinahanap natin ngayon na gusto sanang gawin. Shout out sa iyo, Grab driver William. Yan, see you pohon. Sabi ni Estrella Suspeni, naminaw ko nimo sa radyo. Yeah, words. Ayan. Tuloy-tuloy po natin. Sabi dito ni John Neil Harenyo, maglaro, haha. Sasakyan, nilalaro noon pa. Tapos gusto ko ako driver, pero hanggang ngayon, natupad ko naman driver na ako ngayon. At yung ginagawa ko araw-araw, mag-drive. Maraming talagang gustong laruan dati, no? Yung laruan ng kotse-kotse. Gusto maging driver. Ngayon, naging driver ka. Shout out sa'yo, Janil. Cordelia Elin, sabi dito, magkolor po gumawa ng eroplanong papel at papel na bangka, magdrawing ng bahay at mga puno. Ayan, kumanta ng ABC at magbilang ng 1 to 10.
Hanggang ngayon, gusto mo din gawin yan? Ayan, sabi ni Jen Susas. Ayan, wak ko kang kinder, diretso grade 1 dayon. Kung di ka ba lumubasa, pabalik ko no grade 1. Pero ngayon, nag-graduate na high school. Mga bata, dami hindi marunong magbasa ng maayos. Ay nako. Pero alam mo mga kabisyo, no, sabi nga nila, yung mga makapag-aral ng kinder, medyo yayamanin yan, no? Nung dati kasi, hindi masyado yan, hindi pinaparal yung mga ganong edad eh. Kasi at least kahit paano makakatulong sa pagdaro, mag-uma. Oo, magsaka sa maliit na lupa ng mga tatay. Kaya hindi nakapag-aral siguro. Ganon. Kaya grade 1 na pinapaaral. Ayan. Okay, no? Ayan, sabi dito ni Naparate Isabel, hindi pa ako nag-grade 1 agad. O, diba? Sabi ko nga sa'yo. Alam mo mga kabisyo, no? Leading aside yung mga sinasabi po natin, alam mo, ngayon na tumanda na tayo, marami na tayong obligasyon sa buhay, hinahanap-hanap po natin yung mga panahon na kung saan you have all the time, di ba? Panahon nga maglaro, ayan, panahon na matulog, patutulugin ka, ayaw mo matulog, puro na lang laro, ayan, di ba? Pero yung mga bagay-bagay po mga kabisyo, kahit na rest lang po mga kabisyo, yun ang hinihiling po natin, no? Na sana magkakatotoo. Okay, no? Marami po salamat sa lahat ng mga nakatutoy sa ating programa. Bukas na naman po tayo magsama-sama dito. Bukas po, March 1 na po. Ang bilis po ng araw. Ako po si Totoy Bato. Dinhi lang yan sa 90.7 Love Radio. Amping po pirme. God bless po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!